Ayan, so tagal nila naghintay. Ayun, good afternoon. So, nandito na naman kami tatlo, kompleto na kami. And malinaw ngayon yung camera ko. Okay, so manood at manalo sa pinaka-futuristic at malayang game show ng Point Lang PH, kung saan bawal ang kabado at mali ang spelling. Ito ang Watch and Win Plus, hosted by your host, Boy Takip, together with... Yay! Good afternoon mga kabakbakan. This is moderator Halabo. Ayun, and... with... Sino isa? Si Erika. Wala ka atang boses ngayon, Erika. Oh, hindi ka namin narinig. Yan. Ayan, ayan. And... Yun ang ating lutang nga to. Sign in for another fun excitement dito sa Watch and Win. Yan. First round. Ano ba tayo rank? 167 ba? Andali. 63. 63 ang ating Watch and Win, and ang pinaka is 171. Ayun. So guys, good afternoon. Ulan na araw. Ayun, so shoutout sa ating 14,000 viewers. So shoutout kay kay Christian. Ban. Ayun, yun yung pala natin yan. Isa sa ating masugid na watcher. Ito natin po yung bagay ng comment. Oo, So, sino pa yung mga iba? Wala na. wala na. Christian lang yung kausap natin dito. Oo nga eh. Ayan, so Christian, shoutout sa'yo kay Christian Killer. Nilagay na niya agad yung IGN niya. Ayan, so kamusta ang pag-apply mo, Erika? Last week. Ha? Ano? Hindi kita marinig, ang hina ng boses mo. Wait lang. Wait lang. Ang hina eh. Ayan, malakas na. Okay na. Okay na. Itabi ko kasi yun yung nakaraan. Ano, saan ba pumunta nun? Diba to? Kasi fast food chain siya, Fast food chain. Shakey's? Ayun. Pizza Hut? Chowking. Chowking.
Shoutout sa Chowking, baka naman. Punta, saan Chowking yan? Susugod kami. Hala, wala pa. Ah. Dito lang sa ano. Montalban. Sa Montalban, malapit ako dyan. Saan sa Montalban? Taga-kainta ka. Taga-kainta ka. Lang pa rin yan. May ate ako doon nakatira. Saan sa Montalban? Secret. Ano ba yung madalas puntahan ko doon? Basta yun. Ampid, Budget Lane. Yon, hanggang doon lang ako. SM San Mateo. Yan. Yun, tapat ng SM San Mateo. Taga doon yung ate ko. Diba? Ay, doon. Oo. Papay ako doon dati eh. Tatlong klase. Yan. Doon ako. Ikaw, Pat. Si XG ka na ba? Si XG na yung suot mo ah. CXG na ba? Magpapano muna na Papa. muna. Ng clan? May konting issue about sa alam sa pakanan nila, so magamit man Anniversary ng clan nyo kahapon ah. Yes, happy anniversary pala, Crystal G. Ayan. And so, ayun, happy anniversary sa Crucial G kahapon. Di ko alam kung 10 years na ata sila. Kasali pa dun yung office mate ko eh. Event sila. Tapos nagtatrabaho kami. Tapos may event din sa amin. Papaalam siya, sick leave. Tapos sabi ko, sige, tournament yan eh. Mahalaga yan. Sige, mag-sick leave. Hindi. Yung una leave lang. Kaya alam po, malya siya. Sabi ko, once mag-start na yung event sa trabaho natin, kailangan nasa office ka na. Pumasok siya ng office, half day na. Ayun, naligwak siya. Pero mabait yun si Gideon, sobrang bait nun. Pati yung asawa niya, si Denise, yung si GM ng Crossfire. Ayun. Ayun, so shoutout sa Crucial G, happy anniversary. Ayun, so ano yung Pat? Ayun, so ano nga pala, meron tayong event this coming weekend. Last registration ngayon ay bukas hanggang 12 PM. So sali na kayo sa roadside. Wait lang, ipa-plug ko dito sa page sa stream natin yung roadside. Yun, habang may oras pa mga kabakbakan register na. Gayahin nyo yung mag-barkada nyo or mga kabakbakan. Ayan guys, kasi may nakikita ako sa Discord. Alo GM, ano yung roadside? Di ko alam yun. Hindi alam yung Magbasa kasi kayo, yun ang problema ng mga players natin, di nagbabasa eh. Tapos tatanong nyo, hindi ako informed. Bakit may ganun? Hindi ko alam. Hindi kasi kayo nagbabasa. Magbasa kasi kayo ng ating forum. Hindi lahat pinopost sa pinopost namin siya sa page. Pero hindi naman lahat ng details doon pwede namin i-post. Kaya nga may bit.ly link doon. I-click nyo yung link, mareredirect kayo sa forum. Andun lahat ng details. Okay? Ayan. So, ito ang roadside natin. Ongoing registration pa siya hanggang July 16 to 22. 22 hanggang 12 PM. Okay? Bukas ng 12 PM yung last registration. So, bukas 1 PM, magbabracketing na ako for this event. Ayun, Thursday, 22. Lagi sa baba. Okay, so ang matches niya is July 23, Friday hanggang Sunday. Okay? So, syempre, ano ba mapapala nyo sa roadside? Bagong mapa, yun lang. De, joke lang. Ang mapapala nyo sa roadside, syempre, ine-request nyo yan eh. Syempre, lagi nyo sinasabi, GM, balik nyo yung roadside. GM, balik nyo yung roadside. Binalik na namin, di naman kayo sumasali sa event. Mainit ulo ko ngayon eh. Kaya painit yung ulo ko eh. Nagigig. Kaya nang gigigil ako kasi sinasabi, di sila inform eh. Okay? Alam. Ayan, magbasa kasi kayo dito. Gigil yan. Gigigil na ako sa inyo eh. Hindi kasi kayo nagbabasa.
Magbasa kayo, guys! Ayan, joke lang. Hindi, pero ito. Kaya nga ako nandito para explain sa inyo. Para yung mga hindi na nagbabasa, di ba? Yan, ang gigigil pa rin talaga ako. Sabi nga na, joke of Halfman. Ano ba, nabubulalo. Ayan! So, PS11 siya ng point blank. Ang mechanics niya is parang PBC. Okay, knockout round siya. Okay? Ayun. So, pwede kayo mag-register via ticket or Discord. Ayun. Nakapost naman siguro to sa Discord. Tapos, check nyo lang tong link sa forum. Pasok lang kayo ng ano. Wait lang. Pasok kayo ng ano, sasabihin ko na yung forum, pointblank.sepeto.com. Tapos click nyo yung roadside na banner. Ayan, mareredirect kayo dito sa forum na to. Okay, ayan. So, open to all existing players siya. 5 members lang per team. Again, kailangan ng Zoom. Huwag makulit. Ay, GM, wala kaming Zoom. Hindi pwede. Naman tayo sana eh. Wala kaming load. Sumali na nga kayo ng event. Di dapat kailangan may Zoom talaga. Para fair. Ayan. May Zoom po pa ulit, no? Oh. So, no Discord. Sabi, the no Discord, no registration policy will be strictly implemented. Ayan, basahin nyo na lang dyan. Kasi, masasabihin, GM, may Zoom ba? Nandyan na nga sa forum. Nakalagay, Zoom account is a must. Walang yawa nga din natin. Next time, ano kaya mag-post kayo ng forum na video, tapos pe-play na lang. O, di ba? Oo. Full fit na yun. Ayun. So, ano ba mapapala nila dito pag sumali? Ala, ano nangyari? Wait lang. Ang gulo-gulo. Hindi, naka-ano kasi, ang tawag dito, compact. Basta yung kabaligtaran na stretch, kaya ganun yung text niya. Wait lang, tignan ko yung price. Bakit wala yung price dito? Ano ba yan ng tagal? Ayan! Ito yung price. Okay, pag nag-champion kayo, makakuha kayo ng 30 days SC 2010. Golden Granada, okay, 413. 30 days din yan. And 30 days na Royal Keychain. 30 days na Laughing Hide Spray. Tapos, meron kayo 150,000 total of PB cash bonus. So, each member meron kayong 30,000 PB cash. Ayun, parang nalungkot kayo ah. Ano, oh. Sabi ko, champion eh. May 30 days na agad. No, 30 days din yan, di ba? Di na masama. Tsaka libre lang din yung 30,000 na PB cash each member, oh, 'di ba? May pambili na kayo, may 30 days pa kayong weapon. So second place, magkakaroon kayo ng SC 2010 Hygiene 14 days. So kalahati ng 30. Hindi siya kalahati, yung susunod na days. Royal Keychain 14 days. Pati yun lang. Walang PB cash. Okay, third and fourth place, huwag kayong mag-alala. Meron din kayo SC 2010 Hygiene 7 days. Pati Happy Viper Spray 7 days. So, ganito yan. Sa lahat naman ng participant, magkakaroon kayo ng black face mask. Ilang days siya? Hindi in-indicate nung nag-post. Pero tingin ko ano yan, pa-finalize pa. Pero at least, diba, nag-participate lang kayo, meron na kayong black mask. O, diba, di na masama. Okay, so, ano pa hinihintay nyo? Sali na! Ayun. Yes. At di lang yon. Meron tayong special raffle dyan. Siyempre sabihin nyo, nag-second place. Kunyari ako sa Damulog. Ano ba naman kayo? Nag-second place, third place kami, pero wala kaming PB cash. Ayun. So, siyempre, merong special raffle yan na 5,000 bonus cash for 10 winners, saka 25,000 bonus cash for 1 lucky winner. So, saan ira-raffle yan? I-update ko na lang kayo kasi di ko rin alam. Ayun, basta may special raffle siya, okay? Sa lahat ng participant. Siyempre, di ba kasi lugi naman yung third place, second place, walang PB cash. Di ba? Ayun. Oo. Pero siyempre, kaya may PB cash yung second place, third place, walang PB cash. Pero yung special raffle, may PB cash. Siyempre,
para naman yan, kunyari, natalo sila. Tapos natalo or nanalo man sila. Swerte nyo kung nanalo kayo, tapos napasok pa sa special raffle, oh. Anak kayo ng Diyos nun. Pero kung ano naman, kung tawag dito, kung talo kayo, tapos nakuha kayo special raffle, o di na masama. O yung kaya, walang talo dito, kaya guys, di man kayo marunong maglaro o pro kayo, sali na kayo, di ba? Kahit yung raffle na lang. Pero importante, pag araw na mismo ng event, kailangan present kayo. Yes. Ayun. So, okay. So, kailangan pa namin ng maraming participants, kaya sali na kayo. Para lahat panalo. O, diba? Dahil hashtag, ipapasok ko ng tagline natin sa PB, kayo ang bida. Mapasok lang ang tagline. Ay, ba't ko yung next? Okay, so, dahil doon, nagpakita na ako ng roadside. Proceed na tayo sa update natin. So, Wednesday ngayon, nag-server maintenance. Again, meron na naman tayong update. So, ano yung unang update natin, Patrick? Wait lang. Oh, ayun. No, kung parang update, may parang weapon tayo. Nandito. Yung bagong weapon natin. Ito po. Silipin mo dun sa ating... Manood ka ng watching window sa sa video conference natin. Mas hindi yung delay eh. Renegade Weapon Series. Ayan, so may Renegade Weapon Series daw tayo, sabi ni Pat. So, Renegade Series is, eto na guys, yung hinahanap nyo, meron tayong futuristic na weapon. Ayan. So, napansin namin dati nag-community choice weapon kami. Ito yung pumapangalawa sa yung puro OG, naalala nyo yun? Ito yung pumapangalawa sa pinakamaraming boto. And so, nire-release na namin yung weapon series niya. So, ano meron sa weapon series ng... ano yung meron sa Renegade series? And so, meron tayong AS-50 Renegade. So, lahat yan meron siyang weapon boost. Starting today. So, today is yung AS-50 Renegade. And Tactilite T2 Renegade. Sniper yan, mga favorite ko sniper. Si Patrick, walang yaya nung talo-talo. Edwin na. Sinidestep ako eh. Hindi ko napatay. Nakasnipe ako. Ayan. So, meron tayo OG A3 Renegade. Ayan. OG H-Bar. Chris SB Silencer. Ayan, may silencer yung Chris SB natin. P90 Extension. OA93 Renegade. Tapos, Karambit Renegade. Tsaka Fanblade Renegade. Tsaka yung mask. Ito, gustong-gusto ko tong mask. Mukha siyang robot na ewan. Bakal. Bakal na green. And so, kailan siya available? Simula July 21 hanggang August 4. Both in-game and premium shop. Ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pili na. Ang hyper ako ngayon kasi init ng ulo ngayon eh. So, next update natin is... Wait lang, Pat. Napakabilis mo naman. Wait lang, mahina ka laban. Wait. Talagay ko muna. Next update natin, ayan. Ang hinihintay ng ating mga moderators. Lagi nilang sinasabi, GM, bakit walang karakter yung account namin? Bakit walang karakter? Ang tataba ng account namin. Ito, bibigyan na namin yun ng karakter. Yung may experience nyo to. Uksas. Ayan. Okay, guys. Na-reveal ko tuloy yung perks ng moderator. Walang ya. Okay, guys. Ganito. Pag moderator kasi, ang mga moderator namin, meron niya separate account, yung mod account. Ang perks ng pagiging moderator, kada maintenance, may experience mo lahat ng weapon series na feature this Wednesday. So, sa Beyond Limits bukas, pwede nilang gamitin yon. So, yon. Yun ang perks ng moderator. Ayan. Ayan, may tumatawag sa akin. Mamaya ka na, nagtatrabaho ako. Ayan, so meron tayong UK SAS and UK Rebel. Ano ba yung SAS? Basta yun, yan natin police. Hindi ko alam meaning ng SAS. Okay. Ayan, so ito yung new character natin. UK SAS. So, si UK SAS Keen Eyes, pati si UK Rebel Rika.
Okay? So, available siya simula ngayon, today, hanggang August 4. Both in-game and premium shop. Ayan, so makikita nyo yung mga moderators natin, baka suotin nila yan sa Beyond Limits. Kung sino ang magpa-participate ng Beyond Limits. Ayun! Wait lang, sabihan ko na nga. Wait lang ah. Ayan. Inassure ko na dapat masend yan. Next! Walang yato sinisira yung ano eh. Ano next update natin is meron tayong bagong mission card. Yes, mission card. Point lang mission card. So, available na din po yan since second anniversary ng PBG. Oo, ayan yes. lang. Ayan, so... Na Ano? mission card. Ayun, so kompletuhin nyo lang yung task ng Point Blank, second anniversary mission card, and then para ma-unlock nyo yung weapon. So, di na namin nilagay dito yung rewards, tingnan nyo na lang doon sa in-game. Ayan. Okay? Wait lang, tingnan nga natin kami nag-comment sa ating live stream. Yun, so shoutout sa ating 17,000 viewers. And shoutout kay James. Kay Christian. Puso si Christian. Ayun, si Kylie Biasa. Salamat po sa pagbato sa amin. Haha. Cute ng Crucial G. Ayan, si John Luis Medjalja. Pati bank, balik nyo na rin para ganahan maglaro. Sige, sige, note namin yan. Lahat ng gusto nyong map, ibabalik namin. Kung payagan ng developer. Nakadepende yan sa developer. Siyempre, bato lang kami ng bato ng mga suggestion. Airport daw. Ayan, sino yung sinasabi ni Rio Saf na dating GS Academy? Ano yun? I don't know. Anyway, ayan. So, sabi ni John Luis Medjala, all players can nose roadside. Ayun. Yan, shoutout daw kay Brian Clyde. Ayan, shoutout sa ilon. Oh, yun. Si Brian Clyde. Pwede magtanong. So, ano yung tanong mo, Kyle Bihasa? Basta wag mat, tsaka wala kaming pera dito, ah. Hindi. Pag nag-champion... Oh, sige, ikaw, Pat. May 300 pek po na kada ticket. Oo. Paano may total hindi mo 150? Okay, so ganito, kapag nag-champion kayo sa roadside, meron kayong ang total bonus PB cash kasi is 150k. So 150k divided by 5 is 30 PB cash. Okay, 30k PB cash. 30,000. 'Yon. Okay, so meron kayong 30k na PB cash pag nanalo kayo. Ayun. So, clear na ba? Hindi siya 300. 30k lang. Oh, Bright Light Alboria. Meron tayong Q&A kaya stay put lang kayo sa lahat ng nanonood dyan para makasali kayo. Nire-recap ko lang yung Ni-recap ko lang yung server. Yung server maintenance.
Hindi want to follow me, baby. That. Sino nawawala yung mic daw ni Erica? Yung mali, ano lang. Again, nililinaw ka, hindi 30 PB cash yung mapapanalunan nyo ha. 30,000 PB cash. Okay? Ayun, so wala na ba kayong mga tanong? Balik 300 pesos siya tayo. 30,000. O, ganon. So, any question, guys? So, ayun po pala, no, may question din po pala ako, no? Ano yung So, question? kami po daw natapos po daw yung mission nila yung 2,000 hours. Pero wala pa din po daw yung reward nila. Ayan, so, eto na, next na i-discuss ko na yan. Ang ganda ng pasok ng tanong mo, Pat. Okay, guys, so, Ganun din ganun. ayan, so ganito. Ang 30 tuloy na ano ko dun sa ano. Okay, so, dun sa achieve 2,000 hour mission, 2,000 hour, ba't kasi R? Hours. mission natin is na-cleared na sa roadside. So, nagtatanong kayo, GM, ba't wala pa yung sniper namin? Di kasi kayo nagbabasa again. Ayan. Ayan. So, ganito siya. Si Patrick nagtanong, di ka pala nagbabasa eh. Anyways, hindi, joke lang. So, ito. So, Po sa kanila. so, nung Monday pa siya, or nung Monday? Oh, basta nung Monday pa ata siya na-achieve yung 2,000 hours. So, wala pang 2 weeks, di ba? Okay. So, ganito siya. Magkakaroon kayo ng Chetak M200 space 20 days sa lahat ng player. Basta, naglaro kayo ng roadside. Kapag di kayo naglaro sa roadside, I don't know if kung makakatanggap kayo. Kasi wala kayong participation ng hours doon. Ayun. Ayun, pero sa tingin ko, lahat lang nung naglaro sa roadside, yung may participation na hours dun sa roadside is yung makakatanggap ng Chetak M200. 20 days. I don't know ha. Ayun. Kasi nakalagay to all players eh. Anyway, basta tignan nyo na lang sa July 25, mag-login kayo. Make sure na naka-login kayo sa July 25 para magkaroon kayo ng Chetak M200 space na 20 days. Kung hindi kayo naka-login ng July 25, hindi nyo siya marireceive. Tapos sasabihin nyo naman, tapos may magtiticket naman, GM, ba't di ko na-receive? Lalalala. Sabi nga namin, July 25. Ha? Ayan. Pakalinaw dito, note, reward will be given as login reward on July 25. Pag July 26, July 24, July 27, nag-login kayo, di nyo yan makukuha. Sorry. Okay? Ayan. So, next. Ayan, so, tingin ko, tapos na. Yun lang yung update natin ngayon. Again, available pa yung ating Zepeto series, guys. Saka, keep on playing lang yung Dragon Sniper Battle Box. Nagda-drop pa siya sa game. So, yung previous na sinabi ko na binibili, medyo nagkamali ako doon. Nagda-drop siya sa game. Medyo antok lang ako noon. Okay? Ano? Parang box na bubuksan doon sa side. Alam ko, random nagda-drop yan eh. Nakakuha na ako eh, once. Ayun. Pero kailangan nyo ng tag para ma-unlock yung item. Baka ma-open yung ano yung box. Oo, kailangan nyo ng tag. Okay? Ayun, so shoutout sa ating 16,000 viewers. Good afternoon. Sa 25 pa kasi makukuha yon. Ayan, medyo mukhang may yung comment natin mukhang may di na naman nagbabasa.
Sa dito. Agoy. Sabi ni Lee, magandang ako. Magandang ako. Ayan, sabi ni Brian Clyde Alborio, so 25 pa makukuha yun. Yes, sa 25. Para siyang login event ng 25, makukuha nyo siya. Yes. Ayun, lahat po basta mag-login. So lahat kahit hindi ka nag-participate. Ayun, sabi ni point parang lang PH eh. Ganun nga. Parang di ako kasali sa point blank eh. Ano ba yan, GM? Ang bobo mo, wala kang alam. Hindi kasi ako rin masyado nagbabasa. Yan. Yan ang kasalanan, hindi masyado nagbabasa. Okay, para pa na ako, hindi kami update na. Ayan. Pero para sure guys, para sa akin, para safe, mag-login, dapat naglaro kayo sa roadside. Ayan. Pero tingin ko to all players yun. Ang linaw-linaw yun ang nakalagay. Ayan. So nag-iiba ba yung free weapon ng PC Cafe? Hindi! Pero kung gusto mong ibahin namin, why not? yung pati yung gagawin ng Dubai. Ay! Please, give me cash, sabi niya. Ayan. Wait lang. Sabihan ko sila. Ayan. Okay, so sinend ko yung suggestion nyo kung pwedeng ibahin yung weapon sa PC Cafe. Pero, pag sinabi ko send, hindi siya sure na papalitan. Suggestion lang siya. Okay? Request lang kung Oo. Nasa ating client pa yon or nasa ating developers yun kung papalitan pa or hindi. Ayan. Sabi ni Brian, how ko na mag-join sa roadside tournament? So, Ayun, so how daw kakadiscuss ko lang kanina. Pero sige, sasabihin ko sa'yo! Hindi ko ata nasabi kanina. Hindi, visit mo na lang yung nasa forum. Nandun yung registration kung paano. I think yung registration niya is via Discord. Pwede. So, only kailangan yung team captain nyo yung magre-register. Okay? Kasi kung kayo mga team members, as hindi naman sure yung members nyo, sayang din yung registration nyo. So, kailangan kontakin yung gather muna kayo ng 5 team member nyo. Tapos mag-decide kayo kung sino yung team captain nyo, tapos siya yung ipag-register nyo. So, bakit team captain lang ang namin pinagre-register? Sila kasi representative namin para makontak namin via Discord kapag need na namin yung Zoom and other information na kailangan namin makuha. Kunyari, winner kayo, kailangan namin yung mga selfie nyo. O yun, yung team captain nyo yung kukontakin namin. Okay? siya kulat yung mga ibibigay nila. Oo. Ayan. So, shoutout kay Des. Nasa labas daw siya. Wala daw siya. Ayun. So, ayun, Christian, kung team captain ka at may kasama ka, mag-register ka na. Walang problema doon. Ayan. Okay. So, clear na ba tayo sa roadside, guys? Wala na bang parang sa roadside? Anyhow? Sabi
ni Cry, magagalit ba ang pagkain kung ikaw ang kakainin siya? Naku po! Medyo green na yung kanyang hugot ngayon. Kaya, alam na, si dati yun na. Shoutout kay Russell! Ayun, so kung gusto nyo, sa lahat ng interesado na magpa-participate ng roadside, shoutout sa ating 18,000 viewers. Ayun, singit lang. So, pwede kayo mag-ticket and sa Discord para mas madali. Or mas madali sa site nyo, okay? Para real-time yung communication. Okay, so make sure lang mabigay nyo yung IGN ng members nyo at kayo na team captain. Tapos, pati yung full name nila. Okay? Pati yung team name nyo. Okay? Isip na rin kayo ng team name. Pwede sa labuba, pwede ano. Pwede nakapano. Yan na, yung mga nagsiubutan sa amin din. Makakal pa yung matinggan kapag pinagtag kita ng pagmamahal ko. Guys. Ano, uso ata hugot dito. Ang galing yung machine gun pag tinatad kita ng pagmamahal. Gusto kong muntik na ako humugot, pero may ano eh. Muntik ko na sabihin, buti nag-break ako. Kasi about sa baril eh. Kumbaga, pag pinutok ko ba yung baril ko, puputok. Nakaw. Anyway, ayan, so I think na-discuss ko na lahat yung ating update ngayon. So, any tanong about sa roadside? Wala na ba? Wala na bang tanong sa ating roadside? Mas maganda kung naging active ka maglaro sa roadside para makuha yung reward. Oo, para... Yun yung hugot. Para ano, para... Siyempre, para ma-master mo yung map. Napakaliit lang ng roadside eh, para sa akin. Palit lang po. Nagagalit. Paano pang sniper? Yun sabi ni Daisy, nagagalit na yung og. Nahulog na kasi ko sa'yo. Nako! Oh. Tapos sabi ni Daliorn. Ito si Daliorn, bastos to eh. Pag pinutok mo ba ang baril mo, dadami ba tayo? Dapat nga pag pinutok yung baril, mamamatay, hindi dadami. Ano ba yung sinasabi mo? Kaya nag-iba yung ano, nag-iba yung topic. Anong limang describe niya po? Magalit ba yung pagkain kapag ikaw kinain ko? Ano daw yung Discord nyo po? Okay, meron tayong official Discord ng Point Blank PH. Kung di mo pa yun alam, hindi ko alam kung pwede siyang i-link dito. Pero yun, gumawa ka muna ng Discord. Sali mo muna dito. Ayun, pero kung di mo pa alam yung Discord, mag-ticket ka na lang sa ating customer support. Pwede rin. Ayan. So again, so ano yung customer support namin? Baka yun, tanong din. Makikita nyo siya sa ating official website. Andun din pala ang Discord sa ating official website. Bakit naglalag yung official website? Wait lang ha. Wala, naglo-loading lang. Ayan. Yun. Alam ko may Discord dito sa official website eh. Oo, nadami po dyan. Hindi, I mean nakalagay siya dito. Yan, anyway. Check nyo na lang sa ating official website. Yung pwede naman kasi kayo mag-ticket or Discord. Ayun, forum. Ang hilig mo mag-dual niya, babayan. Ayan, ire-reply ko dun kay ano yung ating Discord sa ating nagtanong na player. Oh, may nag-reply na. Napakabilis, ire-reply ko lang. May nag-reply na sa kanya. Maraming salamat.
So, yun yung Discord link. Nakalagay na pala, na-replyan ka na pala. Julia. Ayan, ginugulo tayo ng mga punchline niya eh. Mag-Q&A na nga tayo guys para hindi tayo ay tumatagal sa ating watch and in. Okay guys, so proceed na tayo sa ating Q&A. So, again, i-recap ko lang ang ating format sa ating event. Kung alam nyo yung tama sagot sa aming tanong, meron kaming 30 seconds duration to answer. And tandaan nyo yung format ng pagsagot. Type your IGN, space, your answer, space, hashtag sa PB ako mambida. So much better guys kung may notepad kayo dyan, kung naka-PC kayo, tapos copy-paste nyo na lang yung ating, yung inyong IGN, pati hashtag sa PB ako mambida. Basta huwag kalimutan yung space. Okay? Para mabilis kayo. Okay? So, again, pag nanalo kayo sa first 5 question, tas kayo ulit yung nauna dahil sobrang bilis ng inyong mga kamay mag-copy-paste, hindi na kayo pwedeng manalo. So, give chance to others yung pangalawa naman. Okay? So, re-remind ko lang ulit sa lahat ng ating viewers, na 17,000 viewers. So, stay lang kayo dahil kung di kayo nanalo ay meron pa tayong paraffol. Okay? So, may chance kayong manalo ulit ng paulit-ulit. Okay? Ayan, so proceed na tayo sa ating practice question number 1. Start mo, Pat. Alton na eh. Ayan. Ano nangyari? Humarang. Wait na, may humarang. So, ayun guys lang. Wait ko lang. Ayan. Ayun. Ang maba naman po nitong practice question. Ano? Wala. Ayun po. Pwede na po ba? Ha? Pwede na po ba Magano? Oh, naka-post na yung practice question. Ayan, oh. Sorry. Basahin mo na. Ha? Kompleto mo pa. Nakumpleto ba ang keyword ang active 2,000 hours in roadside mission card noong nakakang linggo? So, ayun guys, no, you have 30 seconds your answer. Timer starts now. Ayan guys, kung nakompleto ba ng troopers ang 2,000 hours in roadside mission noong nakarang linggo, ano yung pwede nyong makuha? Ay hindi! Nakompleto ba ng troopers? Ayun, ang tanong kung nakompleto ba ng troopers ang 2,000 hours na achievement? Nagaya ako kay Pat eh. Ayan. Nakompleto nga ba nila ang roadside na achievement na 2,000 hours? Tignan natin kung may nakasagot. Yes! Ayan, sumagot si PB Gamer 015. Sabi niya, yes. Tapos si Christian Leiban, yeah po. Ayan, yes. So, tingin ko alam nila yung ating sagot sa ating tanong. Ayan, so re-reveal ko lang ang ating sagot. Ang sagot is yeah, yes, yeah ba? Ayan, kahit anong oo. So, palakpakan sa lahat ng nanalo. Bigyan nyo ang inyong kamay ng round of applause. Ano ba? Basta pumalakpak na lang kayo sa mga nanalo. Yan. Okay, so question number 1 para kay Erica. Parang paulit-ulit ha. Kailan kailangan? Medyo mahina. O, sumimangot na naman si Erica. Ayan! Tinanggal ko yung ipon ko. So, ito. Question number 1. May ano na to. May choice na to. So, yan.
Kailan kailangan mag-log in ang mga troopers para makuha ang kanilang CTAC and 200 space na 20 days? Yan. Yan, so kailan daw yon? So, kung alam yung tamang sagot sa aming tanong, you have 30 seconds to answer and timer starts now. Bilis, no? Baka si ganun na pa mas sabi ako matitis. Yung sabi ni Des, nakumpleto na pero siya hindi na kontento. No, guys, PM nyo tong si Des. Mukhang hindi pa siya nakukumpleto. Ayan, ay nanalo na. Wait lang, lalagay ko lang siya sa ating documentation. Ayan, so sabi ni MetaZ Ivan, July 25, 2021. Sabi ni PB Gamer 015, July 25, 2021. MetaZ Ivan, July 25, 2021. Ayan, may mic na. Sabi ni Desiree Hermo, si Des. Si Christian Killer, July 25. Si Chills or si Matt, July 25. Ayan. Si PBIC, it's me, Aljun. Sabi niya, Mukhang birthday at ni Maui yung nilagay niya. July 25. Ayun, si Des, sabi niya, August 23. Leo ka rin pala, pareho tayo. Leo. Kaya Ano daw? Ano binubulong ni, Erica? Bulong mo, bilis, bulong mo. Lalapit ko yung mukha ko sa camera. Bulong mo. Ano yun? Pasar kasi, wala na akong Ay, mali daw date ni Des. July 25 daw, sabi ni Mark Laico Flores ka. Sabi ni Kyla Salim, kailan nga ba? Ayan. Okay, reveal na natin yung sagot. Walang sagot. Ano? I-reveal na. Ay, Kailangan ko pang sumigaw. Ayun, so July 25 or Julio 25. Hindi siya Julia 25. Ang kakambal ni Julio. Corny. Ayan, so congratulations sa'yo, MetaZ Ivan. Nanalo ka ng Modrian name card. Okay, next question number 2 para sa akin. Okay, salita na nasa bagong mission card? Naku, napakahirap niyan. Ano daw yung salitang nasa bagong mission card? Okay, guys. Kung alam niyo ang tamang sagot sa aming tanong, you have 30 seconds to answer and your timer starts na. Ano daw? Ha? Ayan, so tignan natin. Sabi ni Erica, RIP earphone. Mais. Ayun, sabi ni The Dark Knights, point blank. Ayan. Yun, sabi ni PB Games, 15 point blank. The Dark Knights point blank. Si Matt point blank. Si Christian Killer point blank. Si point blank PH, point blank PH, IGN, John Mark. Wala kang hashtag sa PB akong bida, so kailangan John Mark meron kang hashtag. Ayan. So sabi ni Des, mamahalin kita habang buhay. Yan yung word na hindi na bago. Oh. Naku po.
alam nyo kasi guys, kung mambobola kayo, lagyan nyo ng aksyon. Hindi puro kayo salita. Tama ka. Ayan. O kaya mas maganda yung puro kayo aksyon para masarap. Para mysterious. Ayun. Na alls lahat. Ayan, so reveal ko na yung tamang sagot. Sabi ni IGN Washing Pogi, answer point blank. Okay. Okay, so ating tamang sagot sa ating tanong ay point blank! Napakahirap na mission card. Pakahirap na tanong sa mission card. Okay, so congratulations sa'yo, The Dark Knights. Nanalo ka ng Modrian name card. So proceed na tayo sa question number 3 para kay Pat. Grabe ka po ba? Mukhang may problema ka, Pat. Ano ba yung dinadamdam mo ngayon? Wala po, wala ko. Ayan, so... Ano po tayo? Number 3. Oo. So, question number 3 po tayo. Ang tanong, ano ang bagong gangster nasa City Force Team? Ayun, so... Ulitin mo. Ano ang bagong gangster na nasa City Force Team? Yung guys na you have 30 seconds to answer. The timer starts now. Ayan. Sayaw eh. City Force Team guys ha. City Force Team. Ayan, so tingnan natin kung may nakakuha ng tamang sagot. Mukhang meron nang nakakuha ng ating tamang sagot sa tanong. Siya na naman nauna. Ayan, so sabi ni Gian Sablansas, pero mali ang format ng iyong pagsagot. Kailangan may IGN at hashtag sa baby akong bida. Okay. Okay, so sabi ni Des, Pat, balik ka na, miss na kita. Agoy! Okay, Pat, kasama ka ba namin ngayon? Andiyan ka ba? Ayan, so si Desert Soldier, sabi niya, UK Saskin Ice. Yon, si IGN CGX3 like UK. Christian. Live ko! Ano? Wala ko yung live. Baka nagla-live ka sa iba, ha? Sino kayo? Baka nag-ano ka dyan, nag-ano ka yung palakang camera. Ay, camera pala ng palaka. Ngayon, sabi ni Christian Killer, UK character. Desert Soldier, UK SAS. Sabi ni Kyla Salim, ang lamig, stay safe po tayo guys. Ano bang mas gandang gawin pag malamig? Ayun, sabi ni Kyle Bihasa, na all miss. Ayan. Si Washing Pogi 123, answer character. Ayun, sabi ni Des, naligo ba kayo? Ayun. Oo naman, naligo kami. Kung bakit naman po magtatapat sa live, dapat po naman talaga man. Oo, malay mo maamoy tayo sa live, di ba? Ayan, so reveal ko na yung tamang sagot sa ating tanong. So, ang tamang sagot sa ating tanong ay... Yay! Ayun, so UK Saskin Ice. So, congratulations sa iyo, Desert Soldier. Nanalo ka ng Modrian name card. So, next question, para kay Erika. Wala Ayun. na naman po siyang mind. Wala na naman. Ayan, so sabi ni TMGZ Cute,
Arnolfo. Kuya, maglalaro po kayo ngayon. So, bukas, maglalaro ang ating mga moderator. Meron silang Beyond Limits. And pwede din ako sumali. Sino po yung babae sa gitna? Sabi ni Dote Ken Albert. Ayun, so yung babae na sa gitna ay si Ewika Eka. Yung kanyang page, kung gusto nyo siyang gawing chatmate, i-like nyo yung page niya na Ewika Eka. Ayan, so shoutout sa ating 22,000 viewers. And so question number 4. Ayan, nawala din ako. Na. Ayan, para kay Ewika Eka. Ayan. So, question number 4 is, ano naman ang bagong character na nasa Free Rebel Team? Ayun, so kung tanong kanina, yung nasa City Forces, ngayon yung nasa Free Rebel. Ah? Wala ko. Excuse me. And guys, kung alam nyo yung tama sagot sa ating tanong, you have 30 seconds to answer and your timer starts now. Ayun, Erika, panotis daw si TMGZ Cute Arnolfo. Ayun. Pa-shoutout. Notice ay TNT Arnolfo. Ayan. Oh, dahil cute ang pangalan mo, cute ka daw. Ay! Ay! Yay! Gawin kayo. Ayun. So, sabi ni Brian Clyde Alboria, UK, Rebel Rika. Napapa-Erika ako eh. Christian Killer, UK Rebel Rika. Mr. X Carinoso, UK Rebel Rika. Yan. So, tingin ko may nakasagot na sa ating tanong. Sino kaya ang ating nanalo? Sabi ni Kyla Salim Solano, ang bilis ni Boy Takip magsalita. Baka pas-pas yan. Tapos, Wait lang. Ayun guys, so sorry lumabas ako. Sumigaw kasi yung aking anak. Kala ko may nangyari. Okay, reveal ko na yung sagot. Shoutout kay Jan Marquez Nakuha. Ayun, so shoutout sa'yo. So, ang tamang sagot sa ating tanong ay UK Rebel Rika. So, congratulations sa'yo, Isnarian. Nanalo ka ng Modrian name card. So, question number 5 para sa akin. question number 5. Ang tanong! Okay, so ano ang bagong weapon series ngayong linggo? Okay guys, kung alam nyo yung tamang sagot sa ating tanong, you have 30 seconds to answer and your timer starts now. Gusto nyo ng pabilisan ng kamay o mabilis ako magsalita? Ayan, so sabi ni Dotek and Albert, Patrick, napatawad na kita, wala red load please. Then sabi ni John Mark, Jess, new ka pa, shoutout po, so shoutout sa'yo. So sabi ni Mark Anthony, Para po kayo dyan, mapapagod lang. Wahing. Oo nga, napagod agad ako. UK Rebel Rika. Okay, sabi ni PB Gamer 015 Renegade. Sabi ni Mr. X Carinoso, Renegade Series. Sabi ni PBICITC, basta si It's Me Aljun. Sabi niya, Tactilite Tito Renegade. Ano ba? Anong bagong weapon series? Okay. And so, tingin ko,
alam nila lahat yung sagot. Okay. Tatanong. Walang tanong sa sagot. Okay, so ang tamang sagot ay Renegade Series. Congratulations sa'yo, PB Gamer 015. Nanalo ka ng Modrian name card. Okay, question number 6 ay may reward ng PBOC Eagle accessory. Ang tanong para sa'yo, Patrick, pasok! Para sa akin. Ang tanong. Ayan. Mahal ka ngayon. Ano ang item ng... Ha? Ilan ang item sa Renegade? Renegade. Ano na? Okay. Renegade. Oy, sabihin mo na yung timer, walang niya. Timer start now. Renegade. Ayan, shoutout sa ating 25 viewers. So, continuous lang tayo dito mag-Renegade. Ayoko na. Pagod na ako. Ang hyper nyo, nakakainis kayo. And so, ilan nga ba ang items ng ating Renegade series? Ilan nga ba, guys? Sabi ni Mr. X Cariñoso, 11. Sabi ni Snarian, 10. Ilan ba? Okay, Mr. X Cariñoso, 11. Sabi ni Jan, Lodi, pasali clan. O, salin nyo daw si Jan ng clan. Ayan. Okay, sabi ni Christian Killer, 10. Ni Mr. X Cariñoso, 13. Excuse me po. Sabi ni... Sabi nakakuha ng... Oh, sabi ni PB Gamer 015, 400 items. Si Don G... Ano? 400 items? Oo. Ang dami. Nako naman, kung magre-release kami ng weapons yun sa 400 items, bukas pa kami matatapos sa pagpapost sa forum. Ayan. Pero siguro kung mangyari yun, list na lang yung ibibigay namin, yung mga pangalan. Hindi na kasama yung picture. And so, tingin ko may nakakuha ng tamang sagot. Ayan, Renegade pa more. Sabi ni Kayla Salim Solano, yun, mag-renegade ka rin. Renegade. Ikaw nga rin, Erika. Sabayan mo kami, Erika. Bilis! Sabay tayo. Renegade. Ang hyper nyo. Ayan, so reveal ko na yung tamang sagot. So, tamang sagot ay 11. Congratulations sa'yo, Mr. X Cariñoso. Nanalo ka ng PBOC Eagle accessory. Walang yan, napagod ako. Ano yung next? Pati isip ko napagod. Ayun, question number 7 para sa'yo, Erika. Question number 7. Oo, question number 7. Yan. Alin sa Renegade. Ayan, so Renegade na naman eh. LSS na naman ako. Alin sa Renegade weapon ang may weapon boost ng July 21, 2021? So, ano yung weapon series na may weapon? Inulit-ulit ko. Basta ano may weapon boost today? Ayan. So, your timer starts now. Renegade. Baka bago ka matulog sa
Ayan, so tignan natin kung may nakuha ng tama sagot. So sabi ni PB Gamer 10, ay kanina pa pala yan. Sabi ni Christian Killer Roadside, Desert Soldier AS50 Renegade. Sabi ni Christian Killer AS50, please wag nyo nang banggitin yung Renegade, napapagod na ako. Ayan, sabi ni Snaryan AS50. Ano? Napagod na ako. Answer Sabeto. Sabi ni Dongsky 27, Kerwin 50, 30, Tactilite Tito Renegade. Sabi ni It's Me Aljun. Ayan, 30 daw. Okay, so reveal na natin yung tamang sagot. Tingnan natin ang tamang sagot sa tanong kung bakit kita ay naalaala. Naku po! Ayan, so AS50 Renegade ang tama sagot. Nako, Renegade na naman. Renegade. Ayan, so congratulations sa'yo, Desert Soldier. Nanalo ka ng PBO si Eagle Accessory. Okay, so question number 8 para sa akin. Oh, Renegade na naman. Ano ang dalawang melee weapon sa Renegade weapon series? So, ano yung dalawang melee weapon sa Renegade weapon series? Ayan, kung ano yung tama sagot sa ating tanong, you have 30 seconds to answer and the timer starts now. Renegade. Parang po. Ayan. Sa live ako after event, hindi ko Renegade. Okay, sabi ni Christian Killer, Karambit. Okay, sabi ni Snaryan, Fang, Blade at Kabit. Ay, Karambit. Wala, nawala. Ay. Sabi ni Snaryan, Fang, Blade, and Karambit. PB Gamer 015, Fang, Blade, and Karambit. Renegade. Yan. Legit si Toshiro, Fang, Blade, Renegade, and Karambit. Okay. Ayan, so tingin ko alam nila yung lahat yung answer sa ating tanong. Okay. So guys, bilis-bilisan yung pagsagot dahil laging nauuna sila Desert Soldier, Meta si Ivan. Ayan, tsaka si Snaryan. Okay. So talunin nyo sila sa pabilisan magsagot. Ayan, so reveal ko ng tamang sagot sa ating tanong. Ang tamang sagot sa ating tanong ay... Ayun, Karambit Renegade at Fang Blade Renegade. So congratulations sa Snaryan. Nanalo ka ng PBO si Eagle Accessory. Next! Okay, ayan. So, question sa'yo, Patrick. Sa akin, ito question number 9 ay ano sa dalawang melee weapon ang sa Renegade weapon series? Ha? So, ulitin ko po ang tanong. Ano ang dalawang melee weapon sa Renegade weapon series? Hindi, nasagot na yan. Delay yung stream mo. Delay yung stream mo. Doon ka tumingin sa Facebook. Ay, sa Messenger. Ala! Sabaw! Ayan yung pang malaman. Number 9. Ano kinakaabangan natin gaganapin sa home site? Yun. Ayan. So ulit ko po ang sagot ay yung tanong, ano ang natin sa event
Nakaganapin ka of pet na. Ayun guys, now you have 30 seconds to answer, timer start. Patrick, mo masarap yung kinakain mo ah. Pati si Erica nakakaingit. Ako lang hindi kumakain dito. Ayoko na. Daya sila kumakain. Ako hindi. Tara, ka-Eric. Mamaya magsi-CR din kayo. Huwag naman buhat ang business. Ayan, so tignan natin yung mga sumagot sa ating tanong. Okay? Wait, nawawala ako. May sumasagot pa rin ang pang-blade karambit. Ah, wait. Move on. Mag-move on na kayo, guys. Iba na po yung question. Yan, sabi Ay, ni mukhang Sir, wala nakakuha sa ating tanong. So, sabi ni Christian Killer Tournament. Brian, Tournament. and Counter. Nakakaparin pa ng sagot. Si Starian Tournament. Roadside Tournament. Oy, iba yun, iba yun. Ano ba yung nakalagay mismo talaga doon? Ah, okay. So, wala ka nakakuha ng tamang sagot. So, may mga chance pa kayo. Mga ibang player. I mean yung mga bababagal kami, may chance pa kayo. Roadside Weekend Encounter. Yun, sabi nila, Roadside Weekend Encounter. Medyo kulang. Oy, kulang. Ayan, so wala pa nakakuha ng tamang sagot sa ating tanong. Ah, okay. Gets ko na. Gets ko na yung tanong. Lapas. Apa? Hey. Lapas tamang sagot. Ano yun? Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Okay guys, dahil walang nakakuha ng tamang sagot, i-reveal ko na yung sagot. Kahit kulang-kulang. Si Erica sumagot. Nawala. Wala na yun. Dinilit ko. Kita ko. Kulang guys ang inyong sagot. Dahil wala na ako sa ating tamang tanong sa sagot, i-reveal ko na. Okay? Dapat kompleto. Yakit na daw, sabi niya na Christian. Ay, so re-reveal ko na. Yakit na daw. Nadi-discuss pa lang namin yun eh. Oo nga. So, ang kailangan guys, merong point blank, roadside, weekend encounter. Okay? Sasama yung 12. So, dahil dyan, meron tayong question number 12. Okay? So, walang nanalo sa ating question number 9. So, question number 10. Kanino na? Akin na ba? Sa'yo? Erica? Sa akin. Ayan, so question number 10 para sa'yo, Erica. Ayan. Hanggang kailan ang registration para sa roadside weekend encounter? Hanggang kailan na?
Ngayon, so hanggang kailan daw yung registration ng ating roadside weekends counter? Kakadiscuss ko lang yan kanina. So kung alam nyo yung tama sagot. In our question, you have 30 seconds to answer. The timer starts now. Renegade, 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 renegade. Renegade, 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 renegade. Up. Gutom lang po yan. Kaya nga eh, kumakain na kayo eh. Nakaka-bad trip. Ayan, may tumatawag sa akin. Mamaya ka na. Kulit-kulit mo. Ayan, sabi ni Washing Machine Pogi. Ay, Washing Pogi, 1, 2, 3. 150 cash. Ha? Ha? Yung iba po yan yung namin. Sana all. Sabi ni Desert Soldier, July 22, 2021. Oo. Sabi ni Feme Kate Atamera Estravilla, Julio 21, 2021. Christian Killer, July 16 hanggang July 23. Sabi Christian Killer. Desert Soldier, kompleto. July 22, 2021, Snarian, July 22. July 22, it's me, Aljun. Ayun, so, tingin ko sumagot lahat. Si Aishiteru! Okay. Sabi niya, July 16 to 22. Si John, July 23. Si John Rex, 1,000. Kala ko pat, di ka na magpi-PB. Aha, fake ka pala. Sino yun? Fake ka daw eh. Si PB Nick Ako. Nolasco. Ako. Pahinga lang ako. Ayun. So, syempre guys, may kanya-kanyang buhay ang ating player. Ang player. Ang player din natin at ating moderator, tao lang yan. So, syempre, kailangan nila minsan kumita ng pera. So, kaya yung iba sa amin or sa kanila is hindi na naglalaro. Okay? Hindi naman sa hindi na naglalaro, hindi makapaglaro. Yan. Ayan, tama po ba ako? So, reveal na natin yung tamang sagot. Ibang pat to, sabi ni John Rex. Okay. Bala kayo dyan. Ay, reveal ko na yung tanong. Ay, yung sagot. Sagutin niyo yung mga problema niyo. Bahala kayo dyan. Yun, so July 22. So, congratulations sa'yo, Desert Soldier. Nanalo ka ng SC 2010. Okay. So, question number 11. Question number 11 para sa akin. Ano ang bonus prize sa ating champion ng Roadside Weekend Reward? Okay guys, kung alam nyo yung tamang sagot sa aming tanong, you have 30 seconds to answer and timer starts now. So, shoutout sa'yo, James. Nag-notify si James. So, sabi ni Brian Clyde, bakit daw cute niya? Tanong mo mama mo para malaman mo yung sagot. Kaya shoutout to sa mga speakers sa load server. Ang gagaling nila, sabi ni Bibinik. Nolasco. Kung may nakita lang yung cheater, report nyo lang. Kami na bahala doon. Kasi guys, pag merong pinopost na barracks, tas marami yung list doon, tuwang-tuwa ako. Maraming naban. Feeling gamer.
Which is na the more the merrier. Medyo malabo ata yung tanong natin. Ano ang bonus prize? Bonus prize. Okay. So guys, ano yung bonus prize sa magiging champion ng Roadside Weekend Encounter? Bullshit na signal to, bullshit na signal to ng wifi na to. Hindi makasabot na mabilis. And sabi ni PB Gamer 015 1,500 150,000 cash. Sabi ni Washing Pogi 23 Chetak Space. Tama nga ba? Ayun, so tingin ko nakuha nila yung tamang sagot. May nakabuha na sa tamang... Sabi naman ni Daliorn, Pem Spray. Ano yung Pem Spray? Ay, Pa-pen price. Pem Price. Ayun, SE20. Ay, hindi ko pa pala sinasabi. I-reveal yung tamang sagot. Okay, so ang tamang sagot sa ating question number 11 ay 150,000 PB cash. Congratulations sa iyo, PB Gamer. PB Gamer 015. Yan. nakakuha ka ng medical. Okay, so first time in history, itatanong na natin ang question number 12. Okay, para sa iyo, Pat. Milagro, question number 12 meron tayo. Yes. So ito po, bibigay ko na po ang question number 12 ay kailan ang marketing ng roadside weekend inclusion? Encounter. Encounter yun. Ayun. So, kailan daw ang bracketing ng Roadside Weekend Encounter? Ayun. So, ayun po, 30 seconds. Okay guys, kailan yung tama sagot sa aming tanong niya? 30 seconds to answer niyo. Timer starts now. Okay. Yun, namatay. Okay, sabi ni Christian Killer, July 25. Si The Dark Knight, July 22. Si It's Me Aljun, July 25. Si Snaryan, July 25. Bracketing guys ha. Hindi yung mismong event. Ayun. So si Ice Stereo, July 25. Sabi ni Hermin Peter, Iko. Iko, Waiko. Idol. Ayun. Idol, cheese dog. Ayun. Sabi ni The Dark Knight, July 22. PB Gamer 015, July 22. Christian Killer, July 22. Haha, parang nakaka-boses na ako na kayo, Pat ni James Singo. Ha? Ano yung sinasabi ni PB Nick Nolasco? Sabi. Ayun. Okay, so tingin ko alam na nila lahat kung kailan. Okay, so reveal na natin tamang sagot sa ating tanong. Shoutout sa ating 20,000 viewers. Okay, first time in history to, meron tayong question number 12. Okay guys, ang bracketing natin is July 22, bukas 1 PM. So magla-live na naman ako bukas ng 1 PM, July 22. Para i-reveal ang ating participants ang ating team participants ng Roadside Point Blank Roadside Weekend Encounter. Okay? So stay put lang kayo lahat sa sorry, ang nanalo pala, congratulations sa'yo, The Dark Knights. Ayun, nanalo ko ng SC 2010. Okay?
Ayun, so, stay put lang kayo sa lahat ng ating 22,000 viewers. Please continue on sharing, like our page. At pati page na rin ng mga streamer natin na nandyan sa screen natin. Si Erika Eka and Patrick's Gaming. Ayan. Okay, continue sharing lang para sa ating, anong tawag doon? Yung sinasabi ni Kong? Law of attraction. Okay, guys? Pag continuous sharing lang kayo and like at pinupusuan ang ating live stream. Ayan, may chance kayo manalo sa ating raffle. Okay? So, start ko na ngayon ang ating raffle draw. Ay, hindi pa pala. Ang pag-collect ng IGN, guys. So, please, pakilagay ang inyong IGN space hashtag sa PB ako ang bida. Okay, one comment lang, guys, and one comment lang, guys, ha, isang IGN with hashtag. Kailangan isang comment lang, no bulk orders, or wag kayo mag-spam. Okay? Alam ko masarap ang spam pag kinain nyo, pero mahal yon pag binili nyo sa mall. Pero wag kayo mag-i-spam dyan sa comment section. Tali-tali. Pwede. Yan, sige. Okay, wag ka mag-alala, Christian Killer, kung di ka nanalo. Pwede ka naman sumali sa ating raffle draw. Okay, shoutout sa ating 22,000 viewers. Shoutout sa'yo, Shaggy. Oh, shoutout kay Mark. Okay guys, so i-collect yung IGN nyo. Please, wag kayo mag-i-spam kasi baka hindi ko malista yung ibang nauna. O hindi ko malista lahat. Sayang naman. Parang gusto ko iba yung tugtog natin. Sana di ako makapiright. Renegade. Huli mo ako dun ah. Renegade na. Baby, cause it bash-bash. Inaalis ng aking bash-bash. Hey. Baby, cause it bash-bash. Inaalis ng aking Pash. Ayoko na. Tama na yan. Makapiright tayo. Ayan. Ayun, Aliyah, no, wala kang hashtag. Kailangan merong hashtag ang iyong entry para ikay mapabilang sa ating raffle draw. Ah! Natatabunan! Guys, wag kayo mag-spam. Di ko makita yung iba. Ngayon na pera ka po, Logic. Ano, no? Sabi daw ni Joey kay Lagda yung hapon. Ngayon.
Ba't ganun di ko na makita lahat ng comments? Ayun. Hindi ko na nga makita. Maraming idea pero maybe to viewers lang yung Pwede nyo naman po ilagay pati yung mga na idea ng mga Pwede naman. Sorry dun guys sa mga di ko mapasok ha. Wait lang. Yan, big shoutout sa iyo, John Mark! Yan! Sabi ni Brian, paano malalaman yung motive ng price sa Q&A? So isa... Malalaman niyo po yung message po ng inyong account. Okay, may message sa inyo ng GM na may natatanggap kayong ganito. Basta within this week lang. Antayin niyo lang po yung baka yung iyan nila isasend nila bukas or makalawa or 1 week. Ay, 1 week. Basta within this week is essential. Di ba yung wala tista na better luck next time? Kasi Ayun, na-scroll up ko na. Walang ya. Ang bilis! ay, may nag-spam! Saan pa mag-spam, Mark? Boys, sinay-hinay lang po tayo dahil mahina ating kalaban at yung mga walang hashtag hindi ko ipapasok. Sorry. Mark Daniel, bawal po mag-spam. Nakuha na po yata yung idea nyo. Ano daw? Yan, sabi ni Christian, kontrabida mga sticker, di nabita asa na sa basura, ha ha ha. Sabi ni Christian Killer yung reward daw niya hindi pumasok. Okay, yung reward mo kung may reward ka hindi pumasok sa ating previous event, mag-send ka na ng ticket, then state yung mismong event kung kailan, date, and yung reward. Ayan, sabi ni Brian Brian Clyde, ano pong meron sa nililista niyo mga DM na magaganda at pogi. Ayan. Nililista namin yung mga IPM para sa mga pogi. Thank you sa lahat, sabi niya, no? Sabi ni Nick, ba't po ganun ba kumain ako ng gamit pero lang dapat Ayan, so cut off na tayo, guys. Ang hina ng boses ni GM 1 at 2. Ayan, so cut off na tayo. Moderator ng Facebook, pakilagay ang cut off.
At ang po tayo, ipag-stop na po. Umpisa na po tayo. Wait lang, wait lang. Ilalagay ko lang ating mod. Ako na yung maglalagay ng cutoff. Ng Facebook, ilagay ang cutoff. Yun, nagdalawa. Maglalagay ng cutoff. Ayan. So, ayun, si Kyla Lim nagsabi ng cutoff. Ilan po ba ang cash na makukuha ko, Lods? Anong cash yung sinasabi niya? Ano yung cash sinasabi mo, Feme Kate Altamera? Okay guys, so magra-raffle na tayo. Magsi-switch na tayo. Ay, hindi pa pala. So, okay, so ito yung mga sumali sa ating raffle draw. Re-reveal ko lang lahat. Yay! May tumatawag. Mix lang po. Ano to? Ayan, so mga sumali sa ating raffle do, si Christian Killer, Meta Z Ivan, TSM Killer TSM, Balot Vendor, Ayla 123, The Dark Knights, Erika, Desert Soldier, Meta Z Ivan, Donkski, Dam's Way to Die, Washing Pogi o Wahing Pogi? Ano ba yun? Wahing Pogi ba yun? Ah, Wahing Pogi. Ayun, si Wahing Pogi. Washing machine kasi nababasa ko eh. Si PB Gamer 015, si Snaryan, si Garuda, si X, si LC 0909, HyperX, Mr. Mark K12, Master Clan PB, si Doc. Meron ba akong di nabanggit? Manalo ka sa atin. Ayun, nagre-remove ng comment si moderator. Ayun, so tingin ko na, sabi ko na ba lahat? Oo na, unang lahat. Padaan sa madaan, may nagsigawan. Wait lang guys, lalagay ko lang si Erika dito. Nung aking tignan, manok na pula, mukhang mataba. Gutom naman mga to, kain ng kain. Ayan guys, so magro-roleta na ako. Papaikutin ko na yun yung mga IGN. Okay? So ito lahat ng ating sumali sa raffle draw ng ating watch and win. Okay, start ko na. For voucher code. Yun, Elise, congratulations sa'yo, Elise. Nanalo ka ng voucher code. Linis ka na nakakuha ng voucher. Okay, next. TSM Killer, TSM, congratulations, nanalo ka ng voucher code. Ilan spin po yan, sabi ni John Mark. Marami po. Marami yan hanggat hindi pa ako nagsasabi ng end. Okay. So yung raffle, Feme Kate, kailangan maglagay ka ng IGN
mo with hashtag sa PB akong bida. Pero tapos na siya, cut off na. Sorry. So, Doc, congratulations, nanalo ka ng voucher code. Lahat ng ulan, mawit. And Desert Soldier, congratulations, nanalo ka ng voucher code. Hindi nakaabot si Mac TZ. Oh, cut off na kasi, sorry. Snarian, congratulations, nanalo ka ng voucher code. Ano ka ng bukid po? Butcher code, butcher. Bukid po. Sabi ni John Malinasa na kaga daw sa nag-comment yan sa Ah, kawawa naman. Si Ayla123, nanalo ka ng voucher code. Ano yun, Erica? Hindi ko naintindihan. Sabi ni June Balingasa, ay maaga naman ako nag-comment, wala pangalan ko. Ano ba pangalan niya? Nag-i-spam kasi kanina eh. Ano name ni June? Ano IGN niya? Good, comment mo ulit yung IGN. Good, comment mo ulit yung IGN mo dyan. Titignan ko yung re-review ko. Sige, ilalagay ko. Ano yung IGN mo kung nakapasok ko talaga? Nag-i-spam. Ah, wala kasing ano. Wala ka atang hashtag. Ay, oo. Nasa-spam. Yun na yung kamukha dito. Yung kamukha yung kaya nung kay Community kasi yung bata. Yun, meron ito. Ay, hindi. Meron. Nakita ko na. Sige, lalagay ko. Okay na dyan, okay. Ayan. Next. Busog ako sa usok. Sarap. HyperX Mr. Mark 12. Nalo ka ng voucher code. Okay, next. Lumalabot ako ng lipa. Sino na kong panalo? Oh, 'di ba? Kakapasok lang ni June. Nanalo siya. Nanalo agad. So, congratulations sa'yo. It's me, June. Nanalo ka ng voucher ko. Kontroler ako, binipak ko ah. Si Erica nanalo ng voucher code. Nakakanam. Sakalam. Nanalo din. Sana all. Sana oil. PB Gamer 15, nanalo ka ng voucher code. Okay guys, so 2 slot for PBOC Eagle accessory and 2 slot for ano ba to? SC2010. So 4 na spin na lang ang natitira para kayo'y mapili.
Okay, PBOC Eagle accessory na tayo. Ayun si Balot Vendor, napakaswerte mong hinayo pa ka, nanalo ka ng Penoy. Penoy. PBOC Eagle accessory. Hindi nawawala yung si Balot Vendor ah. Oo nga eh. Sino ba yung Balot Vendor na yun? Ha? Ino natin to ka ano? Yun si Meta Z Ivan, nanalo ka ng SC PBOC Eagle accessory. Okay guys, 2 slot na lang, 2 spin na lang tayo for SC 2010. Ayun, si Kaya Dams. sabi ni Kayla, renegade naman sila ng voice ko. Renegade, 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 Renegade. Go din, Erica, Renegade. Kumakain. Renegade, Renegade. Problem ako. Okay, so last spin. Sino kaya mananalo? Ayun, si Master Clan PB. Congratulations sa'yo. Nanalo ka na si 2010 Master Clan PB. Hindi ko matawag. Ayun, okay, didelete ko na to guys. Next raffle tayo. Kung nag-comment man kayo sa ating mga post sa Beyond Limits or pinaka-event, ayan, kasali kayo dito sa ating raffle draw ng ating pinaka. Okay. Yun, ang dami. Okay guys, i-spin ko na to for voucher code. Okay, sa ating first winner ng voucher code ay si Piff GC Rosalyn. Congratulations sa'yo, nanalo ka ng voucher code. Next. Okay, si Riddler 1987, nanalo ka ng voucher code. Sino to? Si Sentax. Nanalo ka ng voucher code, Sentax. Then, tax error. Ah, di ko na delete. Walang yung manual ko tuloy. Yan. Ikot, ikot. Next, si Nice Play. Nanalo ka ng voucher code. Nice Play. Nice game. Nice play. Lahat nice. Bakit wala? Ayun ang pangalan niya. Oy, si John Mark. Nanalo ka ng voucher code. Next guys is for Modrian name card. Yon, si Balot Vendor nanalo ng Modrian name card. Nanalo ulit. Napakasipag na ito ni Balot Vendor. Sino ba yun? Ang puwata ng Miley na pupunta. Yung si Reiki. Si Reiki, sino yan? Si ano? Ay, Erika! Oh, Erika, Ekta! May tanong si Gilbert sa'yo. Si Robert. Ano sabi ni Oy, Robert? shout out kay
Crimson, sabi ni John Robert Apolinario Sampang. Ayan. Ayun, kumpletong pangalan. A7, nanalo ka ng Modrian name card. Ang tak- Absent ka na sa history today ah. Hindi ko napansin dun sa ano. Q&A. Just call me JK, nanalo ka ng balot. Ay, ng ano, walang ya. Modrian name card. Kakabalot mo. Hindi ako makasigaw, Lodi. Makapalo ka dun. Ayun, si Hitman. Ayan. Congratulations sa Hitman. Nanalo ka ng Modrian name card. Okay, next. Napapaus na ako ah. Kayo naman. Joke lang. Yan si RLT Allison. Nanalo ka ng Chetak M200. Yon si Shimmer, nanalo ka ng Chetak M200. Next is si Yon, Jesus, Amen. Nanalo ka ng Chetak M200. May nagko-comment pa ba? Payan, si Christian. Bakit ako? Wala, Ate Erika. Dami naman namin. Mr. Pinel. Nanalo ka ng Chetak M200, Mr. Pinel. Sa mga gusto pang sumali, ayan, bawi sa next watch and video. O sa mga gustong sumali at gustong magka-reward, bukas meron tayong Beyond Limits. Pwede kayo sumaldo kung di kayo makapaghintay sa ating next Watch and Win. Again, congratulations sa'yo, Yap Piso Wi-Fi. Nanalo ka ng Chetak M200. Next is SC2010. Tapos guys, kung gusto nyo magkaroon ng PB cash na 150,000 cash bonus as mag-champion lang kayo sa ating roadside. Yun, magkakaroon kayo ng PB cash tsaka 30 days na items. Ayun. Okay, so balik ako sa rapon. Yan, sabi ni Kayla, nagugutom na rin ako. Ano merienda natin dyan, mga sir at ma'am? Sinong hindi nagugutom? Nagugutom mo ba sa tagpunan? Dinadaya nyo ako eh, kumakain ako eh. Akgundus, nanalo ka ng SC2010. Yung sumusubo na si Erika. Anong ulam mo, Erika? Baka naman, pamili naman ng ulit lahat. Ang ingay nung ano? Ano ulam mo, Erika? Lumpia. Lumpia o sarap naman. Mr. Rapid X-Boy, nanalo ka ng SC2010. Lumpia nga ano yan? Sariwa, Ayun. baboy. Sariwa, favorite. Favorite yun, lalo na yung nasa Chowking. Ay, may lumpia ba doon sa Chowking? Hindi, ano. King! Hindi, ano. Saan na kumain ng lumpia sariwa, yung masarap? Sa Max Chicken. Ayun. Ayun yung lumpia sariwa yung wrap, 'di ba? Pati yung gulay, yung sarap nun. Lalo na yung Super cream and gulay. yung peanut sauce.
Ayun yun. Oo. Oh, di ba? Napakasarap. Sa babae nyo makikikain ako. Ayan, si HBX Mr. Blade. Congratulations sa'yo. Nanalo ko ng SC 2010. Kaya sabi ni Jun, kanina pa yan di naubos. Wala na, naubos na. Empty na. Siyempre po kasi, inuunahan po namin yung work namin bago kumain. Pag wala pong ginagawa, sinusubo namin. Inuuna nila. Hindi ako napag-ready. Next time magmumukbang ako. Sa huling watch and win ko, magmumukbang ako. Hello? Bakit naman nung pakinggan? Alalas na yun sa Oo, next week. next. Eh, si Best Pong! Congratulations, nanalo ka na. Huwag kayo maingay. Hindi ko kami napalatan. Si 2010. Bakit? Ayan, so ito na lahat, guys. So, salamat sa lahat nag-participate ng ating raffle draw sa Watch and Win, tsaka sa ating i-reveal naman natin ang pinaka-grand winner na mananalo ng Chetak M200 tsaka SC2010. Wait lang. Wait lang. Since nagbe-vape ako, may papakita akong magic. Grabe, hindi pala to. Ang sagot dun sa pwede pa mod? Ha? Ayan, so ito yung aking kwarto pag walang filter. May Hello Kitty na bag. Pat, nagbe-vape ka, di ba? Patrick? Nandiyan ka ba? Kasama ka ba namin? Opo. Nakamute pala ako. Di ba nagbe-vape ka? May papakita ko magic. Minsan lang to. Nakakita ka na ba ng star sa vape? Di ba uso pag yung vape yung bilog? Bilog lang po yung ginagawa rin. Di ba? Meron star. Di ba uso sa vape yung ganito bilog? Ay, basta bilog. Ay, Di ba uso sa... Usually sa vape bilog. yes. Ito star. Tignan mo, tignan mo. Oh. Star. Kita mo? Kita mo yung star? Awit yun. Eh, balik ko na aking filter. Trabaho na tayo. Kulit-kulit ko. Nagagawa ng bilog ang mahirap. Napakahirap. Yun. Kapag may mga kasama ka nagbe-vape, pakita mo rin sa kanila ng magic yung star. Ayan, so reveal na natin yung ano. Ang kulit ko ngayon, ha. Reveal na natin yung pinaka. Next week. Ayan, so ang ating pinaka-question. Anong pinaka di mo malilimutan experience sa panahon tag-ulan? Sabi ni Ayla He23, di ko malilimutan sa lahat kahit ulan naglalaro pa rin kami ng point blank. Kahit anong mangyari, andito ang tropa ko para maglaro ng point blank kahit mag CW lagi talo. Okay lang yan. Sa susunod, babawi pa rin kami. Salamat. Ayun, well said yung sinabi mo, Ayla He23, kasi pag naglalaro ka, kahit event man yan, tournament man yan o hindi, wala namang win or lose doon eh. Ang importante doon, tulad ng sabi ni nung isa sa Kesgab, hindi ko nakalimutan ko sino doon.
sabi nila, ang importante, nag-enjoy sila. Manalo matalo, nag-enjoy. Ayan. So, tama din yung pananaw sa iyong pagsali sa mga event. Ang importante, nag-enjoy kayo ng mga tropa mo. Manalo matalo. Ayun. So, parang bonus na lang doon yung pag nanalo kayo. Kasi ibang-iba yung experience, guys, kapag kunyari, pustahan. Kahit simpleng pustahan lang, kahit hindi malaking event eh. Tapos nagtatawanan kayo, nagmumurahan kayo, nag-ano kayo strategy. Yung bonding ng mga tropa mo, yung mga kasama mo, doon nabubuo. Yun na, para sa akin yun. Nag-enjoy kami doon. So, nung dati, nung nakikipag-tournament kami or nakipagpustahan kami, ang amin lang, sasali lang kami, manalo o matalo, basta nag-enjoy kami. So, yun lang yun. Okay? Yeah. Well said! Okay guys, so tingin ko mag-e-end ng aming live stream. And tingnan muna natin yung mga nag-comment. Sabi ni June, thank you po daw sa lahat. Asan? Ah, okay. Ayun, buti na lang wala nakapanood nung bait tricks ko dun sa mga ating player dahil nakakahiya. Anyway, so Okay, so mag-e-end na po tayo. mag-end na kami pero again, meron last registration natin bukas ng Point Blank Roadside Weekend event. Ayun. Yung ating tournament sa roadside is last registration hanggang bukas ng 12 PM. Again, kung gusto nyo sumali guys, mag-ticket lang kayo or via Discord. Yes, last day na lang bukas. Kaya habol-habol. Okay, magbuo na kayo ng 5 members at mag-decide kayo kung sino ang inyong team captain para siya ang mag-register ng inyong team. Ayun, so bukas, kita-kits tayo sa bracketing ng roadside tournament. Yun. Okay. Again, tomorrow, don't forget to support our moderators, Erika Eka page, saka Patrick's Gaming. Don't forget to like and follow their pages. Tapos bukas, meron silang, after ko mag-bracketing, 3 PM, merong Beyond Limits event. Ayan. So, titignan natin kung ano yung weapon na gagamitin natin. Sana, iboto nyo sniper. Gusto ko ng sniper. Sana iboto nyo sniper. Pakilang yung sniper, please. Kaya ko ng wow, yung sniper, para hindi kami mahirapan. Tsaka para maganda, mabilis ang ating event. Tsaka para lahat makasali. Okay? Ayun, so tingin ko hanggang dito na lang kami. Okay, Patrick, ikaw ang mag-ending. So, we would like to thank, stay safe, stay awesome, and be responsible gamers, minors, clan crowd. So, ayun guys, pinaka-event plus match and win, sign off. Okay. Again, congratulations sa ating pinaka-grand winner na si Aylahi 23. Okay, signing off na kami. This is Boy Taki together with Yes, this is the moderator Hala Black. DJ ka na pala ngayon. Okay, next. And Erika Eka. Ayan, so busog ang mga moderator ko. Gutom na ako. Again, signing off na kami. Paalam sa inyo. Kakain na kami. Renegade, sabay-sabay tayo. Wait lang. Gusto nyo sabay-sabay tayo. Bago mag-end. Sige, magre-renegade tayo. Sana di ako makapiright. Sandali. Ay, gawin ko. Gawin. Kumain kong aking cellphone. Keep safe guys. Sa mga maulan ng araw dyan. Wait lang. Magre-renegade pa daw tayo eh. Yan. One. Wait lang. Hide ko muna to. Yan. One. Pag may renegade na.
Ano yan? Ayan, ayan. Pag sinabi ni Renegade. Renegade, Renegade, Renegade. Renegade, Renegade. O, tama na, ayoko na. Renegade, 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 Renegade. Cash on me, like I hit the lottery. Tama na. Makaka-copyright ang ating live stream. Ayun. So, hanggang dito na lang kami, guys. Paalam. Bye-bye, keep safe.